Hello mga kastudyo! Magluluto naman po kami ngayon ng lechon kawali ni Mister. Unang-una po ay pinakuluan po namin ito ng 30 minutes at pagkatapos po ay nilagay po namin sa turbo broiler ng 4 hours sa pinakamahinang degrees po. Ayan, ito na po siya. Tapos na po. Ayan, ililipat ko na po. Ayan. Yan. So tara, magpainit na tayo ng mantika. I-on na natin to. Yan. Painitin natin to ng sobrang init. Luto na po mga kastudyo, it's tikiman time! Wow. Ayan, naghanda din po ako dito ng sukang pinakurat para sa sausawan at nilagyan ko po ng sili. Yan, meron din po ako ditong cucumber at tomato. Meron din po ako ditong Mang Tomas para sarsa naman po ito. Yan, tingnan nyo po, ang ganda. Ang ganda ng pagkaluto. Oops, grabe, ang lambot po ng laman at saka parang ang crispy po ng balat. Oh. Putok-putok. Oops, tingnan nyo po yan. Oh, juicy. Sarap na po nitong kainin. Kain tayo mga kastudyo. Thank you Lord for this food. Sausaw natin dito. Crispy. Dito naman sa Mang Tomas. Kuha tayo ng laman. Ayan. Grabe ang lambot.